I'm happy to report po na finally lumagpas na sa committee level itong panukalang batas na magbubuwag sa provincial rate at sasalang na ho sa plenaryo. After 36 years, finally po napag-usapan din itong pagbubuwag sa provincial rate dahil alam naman natin napaka-unfair ho ng wage fixing mechanism natin, lalong-lalo na sa mga manggagawa sa probinsya. Just come to think of it, ang manggagawa, halimbawa ng Jollibee dito sa Manila is earning 695 pesos. Pagdating ho dyan sa inyo, sa Davao, nasa 505 to 510 pesos na lang. Ang punto, yung kinakain ba ng manggagawa sa Davao, iba sa kinakain ng nasa Manila? Pareho lang. Yung pangangailangan nyo ho ba dyan sa Davao, iba sa pangangailangan sa Manila? Parehas lang naman ho, di ba? Pero bakit magkakaiba yung sahod? Tapos yung pagod natin. Yes. Parehas naman 8 hours nagtatrabaho. Parehas naman yung bigat ng trabaho na ginagawa. Pero bakit pagdating sa probinsya ho, mas barat yung sahod?